Hello everyone. Uh, Now we are going to discuss the command line. Okay, what is line? Line is guhit kung tawagin sa linya, kung tawagin sa Tagalog. Technically, it is a series of dots in a straight line, in a straight order. So, line command is a pinaka-importante. It is the most important command in Autocad. So, let's go to the tutorial proper so we can move forward. First question is that how do you execute the command line? So merong mga iba-ibang pagkukunan. Pwedeng dito sa toolbar. Ito, pagka-click mo ganyan, i-click mo siya. Makita nyo dito sa baba na may lalagay na lalabas na line, specify first point. Okay. Second is dito sa draw. Tinuturo na. Sundan nyo yung mouse ko. Draw. Draw. Line. Ayun yung una. Kung mapapansin nyo, yung icon ng line is the same as with the toolbar. Okay, so first, second, at ang third is dito sa baba. Ita-type natin ang line. Ayan. L-I-N-E. Okay, then enter. So, tatanungin ka kagad, saan mo gusto magsimula? Start first point. Or, you can just simply type L. Lahat ng command, mayroong mga shortcut. Take note, sa lahat ng dapat malaman nyo yung shortcut na isang letra lang. So, sa line is letter L lang. I-click nyo muna itong command, then type letter L. Either small letter or caps lock or uppercase letter. Then, press enter. Okay? So, yun ang pag-execute ng pagbigay ng command. Then, next question is specify first point. So, i-click mo kahit nasaan. Ayan. Kung mapapansin nyo na diretso to, diretso lang siyang ganun, kasi naka-press ang F8. Tignan nyo ang keyboard nyo, may nakalagay na yung keyboard na ginagamit nyo. Merong F8. Ang tawag dyan is ortho. Pagka pinress nyo yan, itatagel, tagel sabihin palitan. Pagka pinress nyo, magiging naka-align siya sa 0 degrees or 90 degrees, 360 degrees, and 270 degrees. Okay? So, I assume alam nyo yung Cartesian coordinates, X, Y, and also Z. Later, gagamitin natin yun sa 3D. So, simulan na natin ang paggamit ng command muna ng line. So, okay, ulit natin. Letter L. Enter. Pick. Pagkatapos, hatakin nyo kung saan direksyon nyo gusto. Ayan, ganoon na tayong line. Ang isang command sa Autocad, kung gusto niyo, merong turo ko yung basic muna, no? Kasi mas maganda kung yung basic, yung tamang procedure is alam nyo. Then later, ituturo ko ang procedure kung ng shortcut. Okay? So, ang unang isang style is bibigyan mo siya ng length and direction. Line. Specify first point. Dito tayo. Then,
at say 20 at distance, then kung anong angle. Then angle, kung anong angle mo gusto. Itinuro ka yung binanggit ko kanina. 0 degrees or 90 degrees or pwede ring 45 kung alam nyo kung anong degrees ang inclination or angle ng line na drawing nyo. Okay? This time you're going to use angle 0, which is going to orient with your body is going to the right. So 20 ang din nating distance. So enter. Ayan. Ayan sa letter. At 20 units. Angle 0. Ayan. Meaning ito, yung units na ginagamit natin, ito ang 20 units siya. Okay. Or, ngayon tuturo ko naman sa inyo ang technique ng paano yung ginagawa ng mga nag-ooperate talaga ng Autocad. Ito ang mas magandang gamitin nyo. Line, click, and then just give the value. Ihatake mo kung saan direksyon mo gustong pumunta. Hindi mo na kailangan i-specify kung anong angle. Hatakin mo, then enter 20. 20 mm yung gusto nating gamitin. Then enter. Ayun. Yan ang pinaka-shortcut na technique. Okay? By the way, para dun sa mga hindi hindi pa marunong magbasa ng ruler, yung ruler na ginagamit nyo is usually dalawang units. Kung tignan nyo itong ruler na nandito, itong kapirasong ruler na nilagay ko is centimeter ang unit niya. Yung 1 centimeter, 2 centimeter, 3 centimeters, 4 centimeters, 5 centimeters, 6, 7, and 8, and so forth. Okay? 1 centimeter is composed of 10 millimeter. So itong mga maliliit na linyang nakikita nyo, yan. Kada isang guhit na ganun, yan yung 1 mm. Okay? Kasi ang units na gagamitin natin is millimeter. Usually, yun ang standard na ginagamit sa paggamit ng Autocad internationally. Okay? But I think in US, they are using English. Okay? So, itong centimeter sa taas, ano yan? ISO units. Yan ang ginagamit na international units. Okay, but for whatever reason, I do not know why United States are still using English. Ano yung English? English units. Yun yung inches. Inches, yard, mile, ano ba? Ano pa bang units ang sa English? Okay? Yung sa ISO is millimeter, centimeter, meter, and kilometer. Okay? So, yun ang basic na ginagamit na sukat. Sa Pilipinas, parang tayo na lang ang natitira na gumagamit ng sabay. Di ba? Merong ilang pie, ilang feet. Sa swimming pool, ilang feet, ilang tanong. Pero yung mga ibang items is tawag dito nasa millimeter. Diba? Yung ibang ibang materyales sa atin, millimeter.
Pagkatapos, kahit nasa height natin, ginagamit natin English fit. Okay? So, turo ko na yung para i-grab na yung chance para turuan ko yung pagbasa ng ulat. Ito yung sa baba, 1 inch. Okay? Ang kalahati ng 1 inch is half inch. Okay? Then, kalahati ng 1/2 is 1/4. Then, 1/8. Okay? Meron pang yung mga mas pinong ruler, makikita mo yung 1/16. Ito yung ginagamit na kung familiar kayo sa plywood, ito yung ginagamit na size ng plywood. So, itong command na line is, balik tayo dito sa command na line. Ito ang pinaka-basic. Ito ang pinaka-importanting command sa Autocad. So, ang mag-sabi ko is mag-practice kayo, mag-practice sa Autocad. And also, bago matapos ang lesson natin ngayon, please, if you find my tutorial video useful, kindly subscribe, subscribe, and follow me on YouTube and Facebook. And also, ngayong panahon, mas maganda, or siguro kahit na matapos yung kasalukuyang pandemya, mas maganda kung may share nyo sa mga kakilala nyo o kamag-anak nyo o kaibigan nyo, and share the news na mayroong libreng tutorial na Autocad na akong i-offer. Okay? That's all for now. Thank you very much for your time and God bless.